Headline: U.S. imposed sanctions on PDVSA. COMELEC denies AHWPL accreditation. Slow growth of the country's GDP pointed out by IBON executive. Miami Heat wins over New York Knicks 106-97. Details: Venezuela's government takes fund from oil company Cardolosa for the report. The United States has imposed sanctions on Venezuela's state-owned oil firm PDVSA and urged their military to accept a peaceful transfer of power. Treasury Secretary Steven Mnuchin said all of the purchase of Venezuelan oil will be withheld from President Nicolas Maduro of Venezuela as his government are taking funds from the said company. The U.S. action blocks all PDVSA properties and interests and prohibits their citizens from transacting with them. For DG Cartolosa reporting. AHWPL rallies to denounce their disqualification. Liza Reyes for the details. The Action Health Workers Party List was denied of accreditation by the COMELEC and Bank. Dr. Joseph Caribeo, first nominee of the party list, said that they belong to the marginalized sector despite complying with the requirements. Meanwhile, an indignation rally was done outside the COMELEC office by the members of the party list to denounce their disqualification. For DZDG, Liza Reyes reporting. This is DZDG 645 kHz coming right back after a short break. We are the youth, safekeepers of the future. We are the youth. We are the youth, foundations of innovation. I am a youth. I am the hope of tomorrow. Light you hold in our hand, it shines like the stars. It's time for you to develop your inner self. Love yourself and treat yourself well. Together we stand for a brighter nation. Fellow youth, live your life productively and meaningfully for progress to happen. This is a friendly reminder from this station. We are back. The Philippines' gross domestic product lowered than target. Erica Respicio for the news. The slowing growth of the country's gross domestic product in the last 2 years should serve as a reminder for the Duterte administration. According to the Philippine Statistics Authority, the 6.2% annual growth is lower than the government's revised growth target of 6.5% to 6.9%. Sony Africa IBON Executive Director also noted that the manufacturing growth slowed to 4.9% in the 2018 from 8.4%. For DZDG, Erica Respicio reporting. Ellington of Miami Heat raised his score with double figures, contributing to the team's victory. Yuan Madamba for the details. Miami Heat triumphed over New York Knicks with a score of 106-97 by receiving a big lift from Wayne Ellington, who scored 19 points in the game's second half. It was Ellington's first game with double figures since his game with the Utah Jazz last September 2. Meanwhile, Dwayne Wade, who is planning to retire at the end of the season, scored 15 points and had 10 assists. Wade was commended by coach Eric Spoelstra because of his dedication in the sport until the end of his career. For DZDG, Juan Madamba reporting. The Heralds of Truth. Compassionate with the Filipino community. You have just listened to the #1 teen news program in the Philippines. For more news updates, keep up with us on our social networking sites. This is DZDG 645 kHz saying Goodbye and have a pleasant afternoon. Good luck, God bless. Good luck, God bless. Good luck. Pang 5 na. Pang 5. Sir Al!
5. Wala daw na i-place mo. Nga. Sabi niya i-place. Pinunta mo sa po. State-owned oil firm kasi yung Tinanong kasi mga ganito, pinipos niya. Nakabukas yung mga balon. Hello everyone, I am Kian Almos and I am currently testing the microphone. Microphone testing, 1, 2, 3. Microphone testing, 1, 2, 3. I'm Chase Baz and you're tuning in to Wonder Network News. Microphone testing, 1, 2, 3. Microphone testing, 1, 2, 3. Hello everybody, I am Arian in Vincola and I am currently testing the microphone. Microphone testing, 1, 2, 3. Microphone testing, 1, 2, 3. Good afternoon listeners, this is Kairilke and I'm currently testing the microphone. Microphone testing, 1, 2, 3. Microphone testing, 1, 2, 3. I am a presenter. This is John Ledbad voicing over and testing the technical application. Microphone testing, 1, 2, 3. Microphone testing, 1, 2, 3. Once again, I am Kian Almos and I am the anchor and I am presenter as well. Microphone testing, 1, 2, 3. Microphone testing, 1, 2, 3. Once again, I am Chase Baz and I am an anchor. Microphone testing, 1, 2, 3. Microphone testing, 1, 2, 3. Once again, this is Arian in Vincola, news presenter number 1, testing the microphone. Microphone testing, 1, 2, 3. News presenter number 4, Genesis Florians, testing the microphone. Microphone testing, 1, 2, 3. Microphone testing, 1, 2, 3. This is your station, Wonder Radio. Ano, ground Jesus naman yan. Region 1 to? Saan? Ano, English? English. Practice pa lang sila. Yes, 2 minutes pa. Practice pa lang. Tinan mo sa radio, kung hiram ka Yuki, hiram ka. Okay mo. DZDG 645 Wonder Radio. Serving you with dignity, decency, and dedication. This is your station, Ma'am, baka yun yung region Wonder 1. Radio. Region It's 2 minutes past the hour of 1 in the afternoon. 1. Nagsasalita na pala sila. We deliver information. We bring you the most reliable news only here on Wonder Network News. Grabe. Network News. And now, here are your Wonder anchors. Hello everyone, it's a wonderful Wednesday afternoon of January 13, 2019. You're tuning in to Wonder Network News Afternoon Edition. I am Kian Almos, And Jace Bass, your partners for the updates and news in the country. and around the globe for today's top news. Philippine economy faces Region 1 yan, bababa sila under the dyan. Duterte administration. U.S. imposes sanctions over Venezuelan state-owned oil firm. Commission on Election disqualifies Action Health Workers party list for midterm election. And Miami Heat wins over New York Knicks. Philippine economy fails to hit 6.5% gross domestic product for 2018. Here is Arian and Vincula for the details. Research group IBON has said that it is the second year of economic decline under Duterte administration. IBON's executive director Sunny Africa said that the government countries ignore signs of slowing economic growth. Duterte administration needs to stop downplaying slowing growth and hyping this as still among the fastest in the region. He added that the administrations need to admit the failure of neoliberal policies to start necessary reforms for national economic development. Arian at Vincula, Wonder Radio. In other news, U.S. National Security Advisor John Bolton and Treasury Secretary Stephen Mnuchin have said that restrictions on Venezuela's state-owned oil firm PDVSA were intended to prevent Venezuelan President Nicolas Maduro's government from stealing Hindi funds mo from mo isa the ng oil umilis na. company.
quiz in more than 20 countries have recognized opposition leader Juan Guaido as the acting president of Venezuela. Up next, Comelec bans Action Health Workers Party list from the 2019 midterm elections. And Miami Heat beats New York Knicks. Stay tuned, your best rated news program will be back after some reminders. It's so nice here in the beach. Mom, I want to play in the water. Okay, but don't go too far, Maria. Woohoo! Ew! Mom, there's so many dead fishes. Maria, out of the water, now! Over 18 million pounds of garbage are dumped in the ocean every year, endangering marine wildlife. Natural habitats are destroyed, water gets contaminated, and fishes die from ingesting plastics. Stop littering in the oceans. Practice proper waste disposal. Protect marine wildlife. Together, we save the environment. A short advisory from DENR and this station. And we're back for more stories. You're still tuning in to Wonder Network News Afternoon Edition. Action Health Workers Party List faces disqualifications despite complying with the requirements. Carol has this report. Comelec has prohibited Action Health Workers Party List for failing to prove that they belong to the marginalized sector. Research Institute for Tropical Medicine Employees Union said that the disqualification of their party list is like denying them to be represented in the Congress. Action Health Workers Party List is the true voice of the health workers and the Filipino people. Moreover, AHW party list will bring their cases to the Supreme Court and will not give up the fight. Carol Ke, Wonder Radio. In the world of sports, New York Knicks receives defeat from Miami Heat. Here's Genesis Fornias for the whole story. Miami Heat has given the New York Knicks their 90th straight loss with a 106-97 victory. Dwayne Wade, who plans to retire at the end of the season, will scored 15 points and 10 assists. Miami Heat coach Eric Spoelstra said, Over the years, Dwayne has risen to a different level in his building. Wade received a standing ovation from the crowd when he appeared in the final seconds. Genesis Fornias, Sports News. And those were the stories for today. I am Kian Almados and G Spaz for Wonder Radio. You just heard the most reliable stories brought to you by the #1 radio station, Wonder Radio. Wonder Radio. Congrats. Okay lang. Hard drive. Okay lang. May Uy, sorry guys. Congrats. Uy, may update ka. May lang nagsigla. So let's go. Sir Al. Sir Al. 6. English. correspondence. Press the sound sword for prime correspondence. I am presenter. Just responded for prime correspondence.
oils. Center of Transformative and Trusted Voices, DCTG. Broadcasting live from Lingayen, Panggasinan. 645 kilohertz in your radio frequency. Trusted and true with excellence we serve you. 645 kilohertz. DZDG. Philippine Standard Time, it is now 2:35 in the afternoon. With fierceness and courage, we provide you with fresh and unbiased news. This is Prime Correspondence. Good day, Philippines. Today is Wednesday, the 30th of January. This is Kaiser Galindon. And this is Sam Bedoy. Your anchors for the headlines. COMELEC disqualifies two party lists under Makabayan Organization. GDP growth lowers to 6.2%. U.S. pushes President of Venezuela to step down. And Miami Heat makes its second straight win over New York Knicks. Now the details. GDP growth under Duterte administration falls to 6.2. Pretzel Almonte for the details. According to the Philippine Statistics Authority, the 6.2% annual growth in the country's gross domestic product for 2018 did not hit the government's target of 6.5 to 6.9%. Research group Ibon Executive Director Sonny Africa pointed out that the main causes of the slowing growth are the improper measures in agriculture, falling export rate, and excessive spending of the authority to disguise the high rate of unemployment and low incomes. Furthermore, Africa said that the sooner the administration admits its failure, the sooner a resolve could be made to elicit improvement in domestic industries. Pretzel Almonte for Prime Correspondence. COMELEC denies the accreditation of two party lists under Makabayan Coalition. Jasper Bondat for the details. Commission on Election disqualifies the Action Health Workers and Manggagawa party list under the Makabayan Coalition despite complying with the requirements last January 21. According to the first nominee of the Action Health Workers, Dr. Joseph Carabeo, although their group has great vision and have track records of its initiators and members belonging to the marginalized sector, they could never meet the qualification. Moreover, members of the said party list rallied outside the COMELEC office to denounce the group's disqualification last January 23. Jasper Bondat for Prime Correspondence. Up next, U.S. pushes President of Venezuela to step down. And Miami Heat wins over New York Knicks. The details when Prime Correspondence returns. I am a child. Is this wrong? Is this right? We are the future, we are the youth, we are the dreamers, the hope of the nation. Many of our youth today have lost their way. All they need is someone to stay in order to achieve their dreams. Let us lift up their self-esteem. Please to guide us, condition our mind. We are still learning what's wrong and what's right. Mold, protect, and nurture the hope of the future. And we're back with Prime Correspondence. U.S. imposed sanctions of Venezuela's oil firm. Krista Sampson for the details.
According to the National Security Advisor John Bolton, they can no longer tolerate the looting of assets of the Venezuelan people. Due to this, USA imposed sanctions on Venezuela's state-owned oil firm, PDVSA, from the corrupt administration of President Nicolas Maduro, and recognizing opposition leader Juan Guaido as the temporary president with the approval of more than 20 countries. In response to the Venezuela cut off all its relation to the United States. Krista Samson for Prime Correspondence. Miami Heat star player Dwayne Wade makes his last game before retiring. The details from Marcus Masi. Miami Heat star player Dwayne Wade dominated the game over New York Knicks, had the 9th straight loss with a score of 106-97 last Sunday at Madison Square Garden. Wade plans to retire at the end of the season, garnered 15 points and 10 assists, while Hassan Whiteside finished with 13 points and 16 rebounds. Steve Hardaway three-pointer tied the game with 90-90 with 4 minutes and 1 second left. Miami regained its control after Wayne Ellington 3-point shot that made it 100-92 with 1 minute and 8 seconds left in the final quarter. Marcus Masi for Prime Correspondence. Those were the details of the latest news for today. On behalf of our news team and technical director, Devi Garcia, this is Sam Godoy. And this is Kaiser Galindon. This is Prime Correspondence. Good day. NSPC Radio. Good afternoon. Good afternoon. NSPC Radio. Commission on Election disqualifies the Action Health Workers Party List. Sound check. This will be the last airing. Sound check. Commission on Election disqualifies the Action Sound Health. check. Commission on Elections disqualifies. Sound check. Sound check. Sound check. Sound check. Commission on Elections disqualifies the Action Health Sound check. Workers Party Sound List check. for they fail Sound to check. prove that they are marginalized. Good afternoon. First nominee Sound Joseph check. Good afternoon. Carabeo opposed as Kamalex. Sound check, sound check. Sound check, radio check, sound check. Legacy continues. Sound check. Legacy continues. Sound check. Due to the second year slowing economic growth, Legacy continues. Current. Factual. And Nadine Katang NSPC Radio. NSPC Radio. I am Emil Dolor. Commission on Election disqualifies the Action Health Workers Party List. For Showbiz News, Regina, your Showbiz Diva. Commission on Election disqualifies the Action Health Workers Party List. Good afternoon. Good afternoon. Kurt basketball fans are Good afternoon. excited. Good afternoon. due to the second year slowing economic growth, Commission on Election afternoon. disqualifies the Action Good Health afternoon, Workers Philippines. Party List I am for they Kurt fail to Baligoy, prove that they are marginalized. Commission on Election disqualifies the Action Health Workers Party List for they fail to prove that they are marginalized. First nominee Joseph Carabeo opposed as Kamalex claim, stating their party is NSPC.
I am Anchor. I am presenter. I am presenter. I am presenter. I am presenter. I am Anchor. For today's headlines. Akala ko ba yayaman na yung bansa? Ba't ganun? Ang dami pa rin mahihirap ngayon. Dumating na ba ang pagbabago? Action Health Workers Party List opposes disqualification after Comelec calls lack of credentials. Research group exposes Duterte administration's flaws in stimulating economic growth. U.S. sanctions Venezuelan oil firm to stop corruption. And Miami Heat scores second straight win after defeating New York Knicks. I am Nicole Anakay, NSPC Radio. I am Kurt Baligon, NSPC Radio. I am Ivan Comilla, NSPC Radio. I am Laline Katange, NSPC Radio. For showbiz news, Regina, your showbiz diva. For sports news, Emil Dolor, NSPC Radio. Current, factual, unbiased. NSPC Radio. Good afternoon, Philippines. I am Kurt Baligon, live at NSPC Radio. NSPC Radio. Masanto Siago, Lingayen, Panggasinan. Sky is clear. It's 44 minutes past the hour of 2 in the afternoon. I am Nicole Anakay. NSPC Radio. And now for the details. Action Health Workers Party List opposes disqualification of their candidacy. Lalaine Katange has the story. Lalaine. Commission on Elections disqualifies the Action Health Workers Party List for they failed to prove that they are marginalized. First nominee Joseph Carabeo opposes Comelec's claim, stating their party is composed of community doctors and underpaid barangay health workers. Aba, dapat pagpatuloy ang laban nila. Paano kung yung mga taga-baryo, di ba? Kawawa naman sila. That was Charles, a supporter of Action Health Workers Party List. Lalaine Katange, NSPC Radio. NSPC Radio. In other news, research group calls for action over stumped economic growth. Details from Ivan Comilla. Ivan. Due to the second year's slowing economic growth, research group Ibon said it should be a wake-up call to take actions for national development. According to Ibon Executive Director Sonny Africa, manufacturing growth slowed to 4.9% in 2018 from 8.4% the year before, which is the slowest since the 4.7% growth in 2011. 2 taon na ako nalulugi. Panahon na talaga para magbago ang ekonomiya. And those were the sentiments of Manny, a store manager. Ivan Comilla, NSPC Radio. NSPC Radio. More news when we return. I always throw garbage in the sea and everywhere. I didn't know that was a single trash from me can kill thousands of sea creatures. I am a rich factory owner. I'm just letting my waste go in the ocean that ended a lot of life under the sea. Now, my wealth can't do anything about it. I am one of the fishermen and my life depends on the sea. Sometimes I'm fishing way too much. That was regretful. Different species of sea creatures are now endangered because of different human activities. It is not too late. Let us be one nation in saving the ocean for our next generation. You're still listening to NSPC Radio at DZDG 645. In other news, due to rising opposition to the Venezuelan government, the U.S. sanctions one of its state-owned oil firms. Correspondent RJ Lorco has the report. RJ. U.S. National Security Advisor John Bolton stated Venezuela's President Nicolas Maduro could no longer steal from his people and abuse his power. Bolton added sanctions were made to prevent Maduro from stealing from the state-owned oil firm PDVSA. Yan, tama yan para matigil na yung mga korap sa bansa. And that was the reaction of Maria, an OFW in Venezuela. RJ Lorco, NSPC Radio. NSPC Radio. Let's now move on to the field of sports. Emil, take it away.
Legacy continues. The Miami Heat finds new hope as rising star Wayne Ellington and go-to-man Dwayne Wade exploded in their sizzling Sunday game versus the New York Knicks with a final score of 106-97. Current basketball fans are excited with this since their leading scorer Wade will land his team in good hands after retirement. Yes, buti na lang may sasalo na sa pwesto ni Idol Wade. It can be recalled Ellington boosted his team with his double figures, which made Wade more complicated or complacent next minute. I am Kurt Baligoy. And I am Nicole Anakay. This is NSPC Radio. Mic test. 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 The Philippine Statistics Authority reported a 6.2. Yes. Despite their great efforts, Henry Garcia. Henry Garcia. mic test broadcasting live. Kung alam mo, ibababa ko to. Ibababa ko. Mic test by Binugat na Kid. ako. Mas alam ko saan ako mag-record. Si Despite ibaba ko lang dun sa may stock room. Wala namang kami Despite their malakas. great efforts, Saksak ko na lang. broadcasting live. Broadcasting live. Mic test. Mic test sound check 1, 2, 3. Mic test, soundtrack, soundtrack. Mic test 1, 2, 3 ABC. Mic test 1, 2, 3 ABC. Car na, Mic ma'am. test 1, 2, 3 Good ABC. luck. Mic test. Mga car niyo, ma'am. Diba, mga boys, no? Yes, ma'am. Excuse me. Mic check. Mic check. Mic test. The United States. The United States. The United States. I am Anchor 1. I am Anchor 2. I am Anchor 1 and News Presenter 4. 20 seconds. Broadcasting live. Broadcasting live from DZDG 64.5, The Phoenix News. Good afternoon, Philippines. Good afternoon, Panggasinan. Today is Wednesday, January 30, 2019. I am Ron Basilio. And Gwen Lobitos, your partners in service. For the headlines. United States hits corrupt Venezuela oil firm PDVSA with sanctions. Philippines' annual growth slows down in its second year amid global economic downturn. Comelec denies Action Health Workers Party List accreditation. For the details. It appears that the United States takes an action to prevent President Nicolas Maduro's corruption in Venezuela. Here is Unified Dominguez for the report.
The United States imposes sanctions on Venezuela's state-owned oil firm PDVSA and urges the country's military to accept a peaceful transmission of power. National Security Advisor John Bolton said to President Nicolas Maduro and his associates that Venezuelan people could no longer loot their possessions. Meanwhile, efforts by the opposition to remove Mr. Maduro have increased in recent days. Jennifer Dominguez for the Phoenix News. Thank you. Unifying Research Group EBON calls for the Duterte administration to take the annual growth slowdown as a wake-up call to undertake the difficulty in inclusive growth and national development. Here is Andre Garcia for the details. The Philippine Statistics Authority reported a 6.2% annual growth in the country's gross domestic product for 2018, which is lower than the government's revised growth target of 6.5% to 6.9% for the year. Moreover, EBON Executive Director Sony Africa says that the growth is slowing because of the backward agriculture and shallow industry. Meanwhile, Africa added that the country continues to ignore the economic downturn and deceive Filipinos with its rosy picture of the country's economy. Andre Garcia for the Phoenix News. Thank you, Andre. Coming up next, COMELEC denies Action Health Workers Party List accreditation. Napapansin sa iyong mga kapaligiran. Besh, ang dami namang basura na nakalutang. Yamang dapat maapektuhan. Besh, hindi mo ba alam? Finally, na-action na ang isa sa mga pinaka-pinoproblema ng Pilipinas. Ang linis na ng Maynila Bay. Talaga, Besh? Yes, Besh. Because of our corporation, as Youth for the Nation, our character is to be a responsible person. Hindi lang natin nalinis ang bay, also we help marine life to stay productively. Sa karagatan, para sa ating bayan, sa pagtutulungan ng buong sambayanan, kalinisan ay makakamtan. One day, Youth Day, cleaner country bay. Youth in action. Clean up drive in the bay. Save marine life every day. And now we're back after the disqualification of the Manggagawa Party List. Another group under the Makabayan Coalition, the Action Health Workers Party List, was disqualified. Here is Kyla Tambuli for the details. Despite their great efforts in complying with the requirements, the Commission on Election denies Action Health Workers accreditation on January 21. COMELEC argues that the party list failed to prove that they belong to the marginalized sector, but Dr. Joseph Carabello, first nominee of the party list, stresses that even two of them are doctors. They are not rich, as they are community doctors who serve the poor. The members of the party list continue to fight as Carabello accuses the COMELEC of not reviewing their documents and that there was no basis for their decision. Kyla Tambuli for the Phoenix News. Thank you, Kyla. And now for sports. Heat never gave the Knicks a sniff to win as they defeat them with a 106-97 victory. Here is Gwen Lobitos for the details. Miami Heat just handed the New York Knicks their 9th straight loss by finishing off the game with a 106-97 victory on Sunday night at Madison Square Garden. On the first rounds, Miami have been taking over the game, giving them 2 straight wins, but the Knicks also gave them a close fight when they tied at 90-90 with 4 minutes and 1 second left. However, Miami then regained control and Wayne Ellington's three-pointer made it 192 with 1 minute and 8 seconds left, leading to the team's success. Thank you, Gwen. We have delivered the news updates for the people. 15 days to go before Valentine's Day. Once again, this is Ron Basilio. And Gwen Lobita saying the only thing beautiful in life is to love and to be loved. This is DCTV 64.5, the Phoenix News.
Test 1, 2, 3, Fiona Guneo for DG 645. Mic test 1, 2, 3, Cham Gonzalez for DG 645. Zini Law for DG 645. Brian Albes for DG 645. Good afternoon, Philippines. I am Kenneth Gabion And this is Jamaica Magbanwo for DZDG 645. This is the station that speaks only for the truth. the station where you are informed on the go. Balanced news. Honest coverage. This is DZDG 645. Good afternoon, Philippines. I am Kenneth Gabion And this is Jamaica Magbanwo for DZDG 645. Today's headlines, January 30, 2019. Government allocates lower budget for agriculture in 2019 despite blames for slowing economic growth. Action Health Workers Party List to file complaint in Supreme Court over disqualification case. U.S. urges Venezuela to recognize new leader to avoid oil sanctions. Wayne Ellington brings Miami Heat to second straight win. For the details, the government has allocated a lower proposed budget for the agriculture sector in 2019 despite being blamed as one of the factors that has slowed the country's economic growth. The 2019 proposed budget for the agriculture sector is 49.3 billion pesos, which is 1.4 billion pesos less than the 2018 budget of 50.7 billion pesos. Philippine Statistics Authority reported that the country's economy grew by 6.2%, lower than the government's target of 6.5 to 6.9%. Action Health Workers Party List to file complaint in Supreme Court over disqualification case. Fiona Guneo has this story. The Action Health Workers Party List will file a complaint in the Supreme Court after they were disqualified by COMELEC to run in the 2019 elections due to representation issues. COMELEC said the party list was disqualified because they failed to prove that they belong to marginalized sector. Dr. Joseph Carabeo, first nominee of the party list, said their disqualification prevents them to represent the community doctors and underpaid health workers in the Congress. This is Fiona Guneo reporting. More news are coming up right after this break. Best beach party ever! Last shot, guys! Cheers! Babe, let's go home. I'm dizzy. Sure, babe. Wait, what about these cans and straws? Just throw it in the ocean. No one will know. We're the only people here. How about you throw it? Hey, babe. You wanna go home, right? Well, throw this trash. Ugh, fine, I'll do it. Since no one can see me, I'll just leave it. Stop! I can see you. What? A talking fish? Did you know that if you leave those cans and straws there, this will destroy our habitat? And by destroying our habitat, we'll die! You guys are still young, and you can cooperate with people in protecting us and the ocean. Okay, I'm sorry.
The oceans are a big part of daily lives. As the youth will be the future of this world, we should enhance character to save the marine life. Philippine Standard Time, it's 5 minutes past the hour of 3. Back to our news. The U.S. has urged Venezuela to peacefully recognize a new leader to avoid U.S. sanctions on Venezuela's state-owned oil firm PDVSA. U.S. Treasury Secretary Stephen Mnuchin said PDVSA could avoid sanctions by recognizing opposition leader Juan Guaido, who is now recognized as interim leader by over 20 countries. Mnuchin and U.S. National Security Advisor John Bolton said the sanctions were imposed so Venezuelan President Nicolas Maduro's government could no longer take funds from the company. Wayne Ellington brings Miami Heat to second straight win. Cham Gonzalez has more. Wayne Ellington brought the Miami Heat to its second straight win after scoring 19 points all in the second half. The Heat gave the New York Knicks their 9th straight loss with a 106-97 victory at Madison Square Garden with 7 players scoring in double figures. Ellington made 4 3-pointers while Dwayne Wade finished with 15 points and 10 assists, and Hassan Whiteside scored 13 points and 16 rebounds. This is Sham Gonzalez reporting. This is the station that speaks only for the truth. The station where you are informed on the go. Balanced news. Honest coverage. This is DZDG 645. Lift niyo na lang yung mic. Hello. This is DZDG 645, delivering news from Lingayen, Panggasinan to all over the country. This is NSPC Radio. This is NSPC Radio. Mic check 1 2 3. Mic check. Luis Pescara, news anchor for NSPC Radio. Mic check 1 2 3. Mic check 1 2 3. Ira Amarante, news reporter 1 for NSPC Radio. Mic check 1 2 3. Mic check Sam Sebastian, news presenter 2 for NSPC Radio. Mic check 1 2 3. Mic check Ace Macavinta for news presenter 3 for NSPC Radio. Mic check 1 2 3. Mic check 1 2 3. Kayleen Sakyu, your infomercial specialist for NSPC Radio. Mic check 1 2 3. Mic check. I am your anchor, Luis Pescara, for NSPC Radio. I am your news presenter 1, Ira Amarante. I am your news presenter 2, Samantha Sebastian. I am your news presenter 3, Ace Macavinta. I am Kayleen Sakyu for your infomercial specialist. Investigation for oil
decision over Adrian Road. NSPC Radio. NSPC Radio. For today's top stories, U.S. imposes Venezuela's oil firm sanctions. Comelec disqualifies HW party list. Ibon reports Philippines slow growth. Heat roasts the Knicks in away battle. This is DZDG 645, delivering news from Lingayen, Panggasinan to all over the country. This is NSPC Radio. Philippine Standard Time is 3:10 in the afternoon. Good afternoon, Philippines. I am Luis Pesquera. Here's our top story for today. U.S. government exposes Venezuelan oil firm sanctions. Here's Ira for the details. U.S. National Security Advisor John Bolton publicized the sanctions to be faced by Venezuela's state-owned oil firm PDVSA. Bolton added Venezuela President Nicolas Maduro and his allies could no longer loot the assets for his people. Venezuelan interim President Juan Guaido mentioned that he is ordering Venezuela's Congress to name new leaders of PDVSA and U.S. subsidiary Citgo in an intent to take control of the country's funds and assets. Venezuela recently broke off relations with U.S. and has ordered U.S. diplomats to leave the country. Ira Amarante for NSPC Radio. Comelec disqualifies party list group under the Makabayan Alliance. The Commission on Election disqualifies the Action Health Workers Party list under the Makabayan Coalition due to lack of requirement compliance on January 21. EHW party list first nominee Dr. Joseph Carabeo mentioned that Comelec should do further reviewing on the group's profile since he emphasized that it belongs to the marginalized sector. Carabeo wants to issue the mistake to the Supreme Court as he believed that the group was able to submit all the requirements needed. Up next, Ibon reports Philippines slow growth and heat roast Knicks in away battle. The San Marino Company stopped the production of their sardines product to cooperate in preserving our nature due to the continuous overfishing of endangered fish, the willis, which can only be found in Taal, Batangas. Aside from that, jellyfishes are the primary prey of sea turtles. But with the number of plastic waste increasing in the ocean, sea turtles mistake plastic bags as food, leading them to death. No! Don't worry! I have 3 tips to help save our marine life. Tip number 1. Avoid using single-use plastic products. Tip number 2. Avoid illegal practices of fishing in restricted areas. And lastly, go green, save marine, have discipline. A friendly reminder from the DENR and this program. PSA states Philippine economic status. Here's Sam for the details. Ibon Executive Director Sonny Africa stated the slow growth in the Philippines is due to the economy's backwards agriculture and shallow industry. The Philippine Statistics Authority reported a 6.2% GDP growth in 2018 instead of the 6.5 to 6.9% target. Job creation was only 81,000 in 2017 to 2018, making it the lowest level of job creations among post-Marcos administrations. Ibon Research Group said the slow growth in the last 2 years should be enough wake-up call for Duterte administration to start undertaking reforms for national growth and development. Furthermore, he said the sooner the administration admits its failures, the sooner the measures for the benefit of the Filipinos can be implemented. Sam Sebastian for NSPC Radio. To update us what is happening in the world of sports, here's Ace. The Miami Heat dominated the game against the New York Knicks with a 106-97 victory at Madison Square Garden on Monday. Wayne Ellington stole the spotlight by scoring each of his 19 points in the second half and delivered a crucial three-pointer to bring the Heat up 8 points. 7 players from the Heat scored in double figures, earning their second straight win. Wade had 15 points and 10 assists, while Hassan Whiteside finished with 13 points and 16 rebounds. Three-time NBA champion and 16-year NBA veteran Dwayne Wade, plans to retire at the end of the season, received a standing ovation from the crowd as he was taken out in the final seconds. And that's the latest update in the world of sports. Back to you, Luis. And that's for today's top stories. Once again, I am Luis Pesquera. Good afternoon.
Test 7. My tests. Hello. Okay. Nag-live pa, friend. Flag ko. Flag ko. Wala.
Angkor 1, pagsubok sa mikropono, 1, 2, 3. News Presenter 1, pagsubok sa mikropono, 1, 2, 3. Angkor 2, pagsubok sa mikropono, 1, 2, 3. News Presenter 2, pagsubok sa mikropono, 1, 2, 3. News Presenter 3, pagsubok sa mikropono, 1, 2, 3. News Presenter 4, pagsubok sa mikropono, 1, 2, 3. Pagsubok sa mikropono, 1, 2, 3. Pagsubok sa mikropono, 1, 2, 3. Maraming salamat, Lingayen. Maraming salamat, Lingayen. Maraming salamat, Lingayen. Maraming salamat, Lingayen. Angkor 1, pagsubok sa mikropono. Angkor 2, pagsubok sa mikropono. News Presenter 3, pagsubok sa mikropono, 1, 2, 3. News Presenter 2, 1, mula sa puso ng mga Pilipino. Pinakauna sa serbisyo. Mula sa tahanan ng katotohanan. Sandigan ng Bayan. CDG 645. Patuloy at walang batid sa paghahayag ng mga balitang tapat at sapat sa bayan ng Lingayen. CDG Pantay ng Bayan. 645. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Panukalang batas ng Kamara ipinasura ng ACT teachers. Singapore na biktima ng data breach. Senado mistulang dinumog dahil sa bagong panukalang dinidinig. At Jeff Horn hahamunin ulit si Pacquiao. Angat radyo. Angat sa serbisyo, angat sa publiko. Mula sa puso ng sambayanan, halin at subaybayan. Angat radyo. Pinakauna sa talakayan, radyo ng bayan. Angat radyo, hatid balitang totoo. Ating oras, 27 minuto makalipas ang alas 3 ng hapon. Magandang hapon sa aming mga mahal na tagapakinig. Magandang hapon, Lingayen. Ako po inyong kabalitaan na si Yasmin Torres. At lingkod bayan, CJ Tabara. Kayo'y nakikinig sa CDG 645. Para sa detalye ng mga balita ngayong araw ng Miyerkules, 30 ng Enero. Ibinasura ng mga kinatawan ng ACT ang panukalang batas ng Kamara. Para sa detalye, narito si Jen Bailon. Sa pagtatalakay ng House Committees on Public Order and Safety at National Defense and Security ukol sa panukalang amyandahan ng Human Security Act of 2007 ay nangangamba sina Antonio Quino at Franz Castro na sagaan nito ang pinaiiral ng karapatan at kalayaan ng bansa. At dahil kaugnay sa batas ang pagpapatupad ng death penalty ay magtatagal umano ang proteksyon laban sa abuso at karapatang pantao. Jen Bailon, nag-uulat para sa Angat Radyo. Isang Amerikano ang nagpakalat sa confidential HIV test results sa Singapore. Narito si Christian Kual para sa karagdagang detalye. Naharap sa kaliwat ka ng krimen ng isang Amerikano matapos nakawin sa partner at ipagkalat online sa Singapore ang datos ng 14,200 individual na positibo sa HIV nitong nakaraang Lunes. Kabilang sa mga impormasyon ng pangalan, identification numbers, contact details, HIV test results at iba pang medical informations. Agad na na-block ang access sa impormasyon, ngunit nanatili pa rin binabantayan ng Amerikano sakaling ito ipagkalat muli. Christian Kual nagbabalita para sa Angat Radyo. Senado mistulang dinumog dahil sa bagong panukalang dinidinig. Lahat ng yan sa pagbabalik matapos ang paalalang ito.
tayo ay may taglay na talento at may pangarap sa buhay. Basta't wala kang tinatapakan, huwag kang matakot na abutin ang pangarap mo. Dahil ikaw ang bida rito. Ikaw ang bida ng iyong mundo, bigyan ng kulay ang bawat gawain mo. Huwag mong itago ang ikaw na totoo, ipakita sa buong mundo. Isang paalala mula sa DZDG, ang Radyo. Patuloy kayong nakikinig sa DZDG 645. Tinumog ng mga taong pabor at kontra sa panibagong pagtataas ng buwis sa tobako ang Senado. Narito si Karina Lano para sa detalye. Napuno ng ilang grupo ng mga health workers at magsasaka ang Senado bilang pagsuporta at pagkontra sa panukalang pagtataas ng buwis sa tobacco products hanggang 70 piso. Sinabi ni Dr. Anthony Liachon, Independent Health Director ng PhilHealth, na nagtungo ang mga health advocates sa pangsuportahan ang batas. Ngunit nagpahayag naman ng mga pagtutol ang mga grupo ng magsasaka dahil papatayin umano ng panukalang ito ang kabuhayan nila. Karina Lano, nagbabalita para sa Angat Radyo. Nagmalaki ni Jeff Horn na handa na siyang makipag-usap sa PBC upang matupad ang kanilang rematch kay Pacquiao. Narito si Rosh Rodriguez para sa detalye. Kumpiyansa ang Australian boxer na si Jeff Horn na panahon na upang magsagupa sila muli ni Pinoy icon Senator Manny Pacquiao sa isang boxing rematch. Ayon kay Horn, sakaling matuloy ang rematch nila ni Pacquiao, kanya raw tatalunin muli ang fighting senator upang patunayang tama ang resulta ng kanilang unang laban. Rosh Rodriguez nag-action para sa Angat Radyo. At yan ang mabalitang aming nakalap sa mas pinalawak na pagbabantay. Subaybayan kami muli sa muling pag-uusok ng 5 minutong mainit na pagbabalita. Narito ang DZDG 645, pinakamainit, pinakasariwa at numero 1, Angat Radyo. Radyo ng Bayan. DZDG 645. Mikropono, huwag kang sumuko. Ito ay isang pagsubok lamang. Ito ay isang pagsubok lamang. Pagsubok 1, pagsubok 2, pagsubok 3. Ready na? Aha, ready na. Sulitin natin ang 5 minutong mainit na pagbabalita. 1, 2, 3, laban ng mikropono. Kyle Sanyel, Anchor 1. Ira Candano, Anchor 2. Senat Zerna, tagapagpahayag. Kyle Sanyel, tagapagpahayag 2. Ira Candano, ikatlong tagapagpahayag. Christian Gabunada, ika-4 na tagapagpahayag. Mikropono, handa ka na ba? Mikropono, lakasan mo ang iyong loob. Mga bata, mag-aral ng mabuti. Tandaan, tiwala sa sarili, tiyaga at pagmamahal. DZDG 645. Datos ng 14,200 HIV positive sa Singapore. 88.0 kHz, sumasa himpapawi. Sa inyong mga radyo. Tapos journalist, pakopya naman oh. Sais 45. DZDG. Magandang hapon, Panggasinan. Australian Jeff Horn.
Sa himpilan ng katotohanan! Sandigan ng bayan! Walang takot na pagpapahaya! Balitang balanse, tapat at walang inuurungan ang hatid sa inyo. Ito ang DZDG 645! 88.0 kHz sumasa impapawid sa inyong mga radyo. Magandang hapon, bayan ng Lingayen. Ngayon ay Miyerkules, ika-30 ng Enero. Medyo maliwalas ang panahon ngayon at handang-handa na ang mga kalahok ng bawat reyon para sa NSPC 2019. Kaya gusto namin batiin kayo ng maligayang pagdating sa Lingayen. Kami ang iyong tagapagbalita. Ito si Kyle Sanyel. Ito naman si Ira Candano. At kayo nakikinig sa DZDG 645. Sa ulo ng mga nagbabagang balita. Buwis sa tabako, naglalayong tataas. Senado, binatikos. Sa balitang nasyonal, panukalang batas ukol sa Human Security Act, pinangangambahan ng Alliance of Concerned Teachers. Sa ibayong dagat, datos ng 14,200 HIV positive sa Singapore, ninakaw at pinakalat online. At sa palakasan, Jeff Horn, kumbiyansa sa pagharap nila muli ni Pacquiao. Lahat ng iyan sa pagbabalik ng DZDG 645. Okay, maaari na kayong magsimula. Tapos journalist, pakopya naman no. Ha? Hindi ka na naman nag-aral? Alam mo, ang natutunan ko bilang campus journalist, huwag maging tama at mag-aral ng mabuti. Pangongopya ay napakamaling gawin. Ay, nakakapagod mag-aral. Ganun talaga. Dapat pagsikapan mo. Huwag mong iisipin na di mo to kaya. Iyong edukasyon ay dapat seryosohin mo. Oo nga no. Ano? Simulan na natin ang pagbabago. Dapat mag-isip-isip. Mga bata, mag-aral ng mabuti. Tandaan, tiwala sa sarili, tiyaga at pagmamahal. Huwag kalimutang ikaw ay orihinal. Isang paalala mula sa Department of Education at ng himpilang ito. Ang oras ay 36 na minuto makalipas ang alas 3 ng hapon. At para sa detalye ng mga pinag-uusapang balita, buwis sa tabako, naglalayong tataas. Senado, binatikos. Senat Serna, ibalita mo. Binatikos sa mga health workers at magsasaka na pabor at kontra sa panibagong panukalang batas ni na Senador J.V. Ejercito, Win Gatchalian, Risa Hontiveros at Manny Pacquiao na tataasan ng buwis ang tabakong hanggang 70 pesos. Sinabi ni Dr. Anthony Leachon, Independent Health Director ng PhilHealth, na malaki ang benepisyong makukuha ng mga mahihirap na may karamdaman kung ito ay may papatupad. Samantala, tinutulan ito ng Tobacco Growers Association dahil na mawawala ng kabuhayan ang mga magsasakang umaasa lamang dito. Ito si Sanet Zerna, nagbabalita. Samantala, ipinababasura ng mga kinatawa ng Alliance of Concerned Teachers na sina Representative Antonio Tino at Franz Castro ang panukulang batas sa Kamara ukol sa Human Security Act. Nakapaloob dito na magiging pantay ang kapangyarihan ng militar at pulis sa pagpapatupad ng batas at death penalty, pati na rin ang pangungumpiska ng ari-arian. Pinangangambahan na sagaan ng panukalang ito ang pinaiiral na karapatan at kalayaan ng bansa. Ang programang ito hatid sa inyo ng Living Things Funeral Homes. Dito sa Living Things Funeral Homes, masarap mamatay. Sa ibayong dagat, pangalan, identification number, contact details, HIV test results, at iba pang medical information ng 14,200 individual na positibo sa HIV sa Singapore ang ninakaw at pinakalat online ayon sa mga otoridad ng Singapore nitong Lunes. Naharap naman sa kaliwat kanang krimen ng Amerikano na partner ng isang Singaporean doktor na may access sa HIV registry. At sa palakasan, Jeff Horn, kumpiyansa sa paghaharap nila muli ni Pacquiao. Alamin natin kay Christian Gabonada. Ipinahayag ni Australian boxer Jeff Horn ang kanyang kumpiyansa na panahon na upang magkaharap sila muli ni Pinoy Icon Senator Manny Pacquiao sa loob ng boxing ring. Ayon kay Horn, sakaling matuloy ang rematch nila ni Pacquiao ay tatalunin niya ang fighting senator para patunayang tama ang resulta ng nakaraan nilang laban noong 2017 na matatanda ang naging kontrobersyal. Ito si Christian Gabonada para sa DZDG. Mga balitang rumaratsada, dito walang kawala. At iyan ang 5 minutong mainit na pagbabalita. Hatid sa inyo ng DZDG 645. Ito muli ang iyong lingkod na si Kyle Sanyel. At Ira Candano. Mas Santos Yangaran, Lingayen.
Hello, mic test. Hello, mic test. Mic test 1, 2, 3, 4, 5. Radyo Serbisyo, technical check. Technical check. RJ Bargamento, male anchor. Zenia Catedral, female anchor. News presenter 1. Louis Marianas, news presenter 2. Elisha Estomata, news presenter 3. Kier Disana, news presenter 4. Hello, mic test. Hello, mic test. Mic test 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3, 4. Actual broadcast simulation starts in 3, 2, 1. Ito ang numero 1 radyo ng masang Pilipino. Hatid ang balita at serbisyo para sa pagbabago. 88 sa inyong mga radyo. Magandang araw, Pilipinas. Hello, Panggasinan. Narito muli ang tambalang RJ Bargamento At Zenia Catedral. Maghahatid sa inyo ng 5 minutong balita-aktakan ng radyo serbisyo. Ang radyo number 1, maasahan kailanman, DZDG. Para sa ulo ng mga nagbabagang balita. Confidential HIV test results sa Singapore, ninakaw. Panukala sa Human Security Act, ipinabasura ng ACT teachers. Jeff Horn makikipag-rematch kay Senator Manny Pacquiao. Buwis ng tobacco products maaaring tumaas. Una sa balita, tinumog ang Senado ng mga health workers at magsasaka na pabor at kontra sa panukalang dinidinig kaugnay sa pagtaas ng buwis sa tobacco. Ayon kay Mario Casabal ng Tobacco Growers Association, na mawawala ng hanapbuhay ang mga magsasaka na umaasa lamang sa pagtatanim ng tobacco. Isinaad ni Casabal na katataas pa lamang ng buwis ngayong taon dahil sa ipinatutupad na sin tax at muling magtataas ito kapag naging ganap ng batas ang panukala ng ilang senador. Confidential HIV test results sa Singapore, ipinakalat. Louis Yanez, ibalita mo. Linakaw at ipinakalat online sa Singapore ang confidential na datos ng mahigit 14,000 individual na positibo sa HIV. Ayon sa Ministry of Health, isang Amerikanong nahaharap sa kaliwat ka ng krimen ang pinaniniwalaan sa nagpagkalat ng impormasyon matapos niya itong nakawin sa isang Singaporean doctor na may access sa HIV registry. Nababala ang ministry na kahit naharang na ang access sa impormasyon ay maaari pa rin itong makalat muli. Ito si Louis Yanez, hatid ng balita at serbisyo para sa pagbabago. Mas bumabaga ang mga balita sa pagpapatuloy ng radyo serbisyo. Yang pansin ng mga kabataan, maging ehemplo ng kabutihan. Bilang nakakatanda, ugaliing gabayan ang mga kabataan na magkaroon ng integridad. Bawat isa sa atin ay miyembro ng pamilya. Simulan ang paghuhubog ng karakter sa tahanan at magkaroon ng magandang asal sa lahat ng panahon. Kabuti ang asa sa kabataan, ubugin at ipairal, tulungan at maging gabay, kasama mo ako sa iyong lakbay. Tayo na't magkaisa, bigyan ng ngiti ang bawat isa, buhay
buhay ay kay saya, kabataan bigyan ng pag-asa, kinabukasan ng kabataan may saya. Balik sa balita, 8 teachers ipinabasura ang panukalang batas ng Human Security Act. Para sa buong detalye, narito si Laisha Istamata. Ipinabasura ng mga kinatawan ng ACT teachers na sina Representatives Antonio Tino at Franz Castro sa Kamara ang panukalang batas ukol sa Human Security Act. Ito ay sa gitna ng pagtatalakay ng House Committees on Public Order and Safety at National Defense and Security ukol sa panukalang amendahan ng Human Security Act of 2007. Nangangamba sina Tino at Castro na sakaling maaprubahan ng panukala ay malalabag ang karapatang pantao at aasahan ang pag-akyat ng bilang ng mga biktima nito. Elisha Estomata para sa Radyo Serbisyo. Jeff Horn makikipaglaban muli kay Manny Pacquiao. Kier Desena, pasok! Makikipag-rematch ang Australian boxer na si Jeff Horn kay pambansang kamao Manny Pacquiao upang patunayang tama ang resulta ng kanilang unang laban. Ayon kay Horn, kung sakaling matuloy ang rematch nila Pacquiao, ay tatalunin muli ang fighting senator. Matatandaan na naging kontrobersyal ang WBO welterweight title fight ni Pacquiao at Horn noong 2017 kung saan nawagi ang Australiano via unanimous decision. Kier Desena para sa Sports Balita. At muli sa ulo ng ating mga nagbabagang balita, confidential HIV test results sa Singapore ninakaw. Panukala sa Human Security Act, ipinabasura ng ACT teachers. Jeff Horn makikipag-rematch kay Senator Manny Pacquiao. Buwis ng tobacco products maaaring tumaas. At iyan ang mga balitang nakalap sa ating mas pinalawak na pagpapatrol. Ito ang inyong lingkod, Zenia Catedral. At RJ Pargamento. Muli, ito ang Radyo Serbisyo. Hatid ang balita at serbisyo para sa pagbabago. Sound check. Sound check. Hello, sound check. Kumpiyansa ang Australian boxer na si Jeff Horn. Sound check. Kumpiyansa ang Australian boxer na si Jeff. Sound test. Mic test. Mic test. Sound check. Mic test. Sound check. Mic test. Mic test. Mic test. Anchor 2, ako naman ang inyong kabalitaan, Isabela Rivera. Sound check. Radyo Alterno. Pilipinas, alas 3. Magandang hapon, Pilipinas. Ako, ang inyong lingkod bayan, Dexter Abehar. Kumpiyansa ang Australian boxer na si Jeff Horn na magpasinang. Anchor 1, abogado wannabe ng Pilipinas, Dexter Abehar. Anchor 2, ang broadcaster misyonera ng Pilipinas, Isabela Rivera. News Presenter 1, ang basketballistang mamahayag ng Pilipinas, Maan Curioso. News Presenter 2, ang pangmalakasang kuyang broadcaster ng Pilipinas, Mark Vasquez. News Presenter 3, ang ganda-gandahang prinsesa ng Pilipinas, Elamira Uma Arriba. News Presenter 4, ang mathematician sportscaster ng Pilipinas, Panukalang batas. Mic test. Panukalang batas ukol sa karapatang Magandang pantao, hapon, Pilipinas. ibinababasura ng Magandang mga hapon, kinatawan ng grupo Pilipinas. ACT Ako, ang teachers. inyong lingkod bayan. Mas santo yang araw? Yan ang reklamo. Yan ang reklamo. Paano na yung kabuhayan na?
Kumpiyansa ang Australian boxer na si Jeff Horn na muli silang Magandang hapon, Pilipinas. Magandang hapon, Pilipinas. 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 Kumpiyansa ang Australian Pilipinas. boxer na si Jeff Magandang Horn hapon, na muli silang magsasakupan sa boxing ring. ng hapon. Ako si Magandang hapon, Pilipinas. Vasquez. Ako si Yan na. Narito na ang balitaang tapat at totoo. Wasto. Diretso. Alisto. Gusto. Sakto. Kasama ang tambalang Dexter Abihar at Isabela Rivera. Ito ang DZDG 645 Radyo Alerto. Magandang hapon, Pilipinas. Mas Santos yang araw Pangasinan. Ako ang inyong lingkod bayan, Dexter Abehar. Ako naman ang inyong kabalitaan, Isabela Rivera. Ito ang Radyo Alerto. Alerto. Pilipinas, alas 3:57 ng hapon. Sa radyada ng mga balita. Patong-patong na dagdag buwis sa tobacco products. Nako, doble dagok para sa mga magsasaka. Panukalang batas ukol sa karapatang pantao ay pinababasura ng mga kinatawan ng grupong ACT Teachers. Amerikano sangkot sa HIV data breach sa Singapore. Ito Dex, kaabang-abang, Jeff Horn, buo ang loob na makipagsagupaan kay Manny Pacquiao. At iyan ang ulo ng mga balita. Kasamang Dexter, simulan mo na. Kasamang isa, heto na. Panukalang batas na dagdag buwis sa produkto ng tabako, inalmahan ng mga magsasaka. Nakaalerto si Maan Kuryoso. Paano na yung kabuhayan natin ay laging patas ang buwis? Yan ang reklamo ni Jun Munoz, isang magsasaka matapos malaman na muling magtataas ang buwis sa tabako. Nakasaad sa panukalang batas ni na Senador JV Ejercito, Win Gatchalian, Risa Hontiveros at Manny Pacquiao na tataasan ang buwis sa mga produktong tabako hanggang 70 pesos. Giit naman ni Mario Casabal ng Tobacco Growers Association, nakatataas pa lamang ng buwis dahil sa sin tax at muling tataas kung sakaling may patutupad ang panukalang batas. Ako, si Maan Curioso, naka-alerto. Kaugnay sa Human Security Act of 2007, mga kinatawan ng grupong ACT Teachers tutol sa panukalang batas ng Kamara. Naka-alerto si Mark Vasquez. Ipinababasura ni na ACT Teachers Representatives Antonio Tino at Franz Castro ang panukalang batas hinggil sa Human Security Acts of 2007 matapos ang tambak na pagdabag sa karapatang pantao ng Administrasyong Duterte. Di nangangambahan ng mga kinatawan ang pag-ulan ng batikos ng mga aktivista at kritiko kung sakaling maipasa na ang naturang panukala. Ako si Mark Vasquez sa pagkalap ng balitay. Mabilis! Magpapalik ang Radyo Alerto matapos ang ilang paalala. Sa Pilipinas, may iba't ibang uri ng kabataan tungkol sa pangangalaga ng marine life. Una, si Utap, tapon ng tapon. Mga basura, lalamunin din naman kayo ng karagatan eh. Rambol na kayo dyan, sige, ano to? Pangalawa, si Maling. Alam niyang mali, ginagawa pa rin. Kawawang mga isda, pero hindi. Kailangan kong ibenta tong mga coral reefs na to nang may pang-computer shop ako. At pangatlo, si Ella. May paki-elam. Boracay, check. Manila Bay, check. Ano kaya yung next rehab project na pupuntahan ko? Lagi naman silang nandyan. Kanila sanang tandaan na sa pangangalaga ng karagatan, may magagawa ang kabataan. Ang bagay ito ay hatid sa inyo ng bilang ito. Ikaw, sino ka sa kanila? Nagbabalik ang DZDG 645 Radyo Alerto. Datos ng mga individual sa Singapore na positibo sa HIV, ninakaw at ipinakalat. Naka-alerto si Ella Mira. Tinangay ng Amerikano sa kanyang partner na Singaporean doktor na may access sa HIV registry ang 14,200 pribadong datos na binubuo ng Singaporean at dayuhan. Kabilang sa mga impormasyon ang kanilang pangalan, contact details, HIV results at iba pang medical information. Sa ngayon isaw, nakablock na ang access sa impormasyon, ngunit nasa kamay pa rin ng Amerikano ang mga datos. Ako si Ella Mira sa Pagbabalitay, Romarachada. Let's get ready to rumble! Sports,
balita. Jeff Horn, handang-handa na para sa posibleng Pacquiao-Horn rematch. Jake Robles, ibalita mo. Kumpiyansa ang Australian boxer na si Jeff Horn na muli silang magsasagupaan sa boxing ring ni People's Champ Manny Pacquiao. Dagdag pa niya kung sakaling matuloy ang rematch, muli niyang mapatutumba ang fighting senator upang patunayang tama ang resulta ng naging kontrobersyal nilang pakpakan noong 2017. Ako si Jake Robles para sa Sports Balita. At yan ang radyada ng mga balita ngayon Hatid ay patas mga ng balita, ito ang Radyo Alerto. Natutunan ako. Mic test. Anchors okay to go. Mic test. Mic test. Reporters okay to go. This is only a test broadcast. Sound check, balitaan na Pilipinas. DZDG 6:45. Sound check. Sound check, balitaan na Pilipinas. Sound check. Balitaan na Pilipinas. Tinutukan, sinuri at pinag-usapan. Balitaan na Pilipinas. Balitaang mapagkakatiwalaan. Balitaan na Pilipinas. Anchor 1, ako si Tony Del Rosario. Anchor 2, ako si Charmaine Solarte. Presenter 1, Noel Fernandez. Balitaan na Pilipinas. Sound check. Ria Tabihe, Balitaan na Pilipinas. Presenter 1, sound check. Presenter 2, sound check. Presenter 3, James Bayog. Balitaan na Pilipinas. Sound check. Sound check, Balitaan na Pilipinas. Sound check, balitaan na Pilipinas. Sound check, balitaan na Pilipinas. The team is ready, waiting for you. Tapat at totoong serbisyo publiko sa masang Pilipino, saan magsulok ng mundo. Ito ang DZDG 6:45. Nanguna sa balita at public service. Ito ang radyo mo. Mga balita at exclusive report. Mga isyong inantabayanan. Buong araw na binantayan ng mga patrol ng bayan. Tinipon at sinulat sa loob ng DZDG News and Information Center. Ihatid ng mga pinakarespetadong broadcaster ng bansa, Tony Del Rosario at Charmaine Solarte dito sa Balitaan na
Pilipinas! Mga balita at mga issue sa loob at labas ng bansa, tinutukan, sinuri at pinag-usapan. Balita ang mapagkakatiwalaan, inyo nang mapakikinggan dito sa Balitaan ng Pilipinas. Miyerkules, 30 ng Enero 2019. Magandang hapon, Pilipinas! Ang headline sa ating balitaan ngayon, pag-amyenta sa Human Security Act, kinundina ng ACT Teachers. Ilang grupo ng magsasaka inalmahan ng panukalang batas na layong taasan ng buwis ang tabako. Pribadong datos ng libu-libong HIV positive sa Singapore na nakaw ayon sa otoridad. At sa sports balita, Australian boxer na si Jeff Horn hinamon si Pacquiao sa isang rematch. At sa detalye ng mga balita, ibinababasura ng ACT Teachers ang panukalang amyendahan ang Human Security Act of 2007 dahil maaabuso umano nito ang karapatang pantao. Nakapaloob kasi sa panukala na magiging pantay ang kapangyarihan ng militar at pulis. Kikilalanin na din pong kriminal ang mga tutuligsa sa gobyerno at mapapatupad na ang death penalty. Tony, sa iba pang balita, kinundena rin ng ilang magsasaka ang ipinanukalang batas ng ilang senador na naglalayong itaas hanggang sa 70 pesos ang buwis sa tabako. Patrol ang Bayan 26, Noel Fernandez sa balita. Noel, konektado ka na. Pinangangambahan ng Tobacco Growers Association na papatayin ang panukalang magtataas sa 70 pesos ng buwis sa tabako ang kanilang tanging kabuhayan. Ngunit ayon sa ilang health advocates, makatutulong ang batas na ito para mabawasan ang kaso ng ilang sakit dahil sa tabako. Para sa DZDG, Patrol ng Bayan 26, Noel Fernandez, walang pauta maghahatid ng balita. Tuloy-tuloy ang andar ng mga balita sa pagbabalik ng Balitaan ng Pilipinas. Isa munang paalala. Tayong mga kabataan, pahalagahan, ugali mo kahit saan. You and me sa school, community at family. Ibida mo sa buong mundo, tamang ugali at pagkatao. Ang magandang character formation sa ating mga kabataan ang pundasyon ng ating bayan. Ang paglinang sa kanilang ugali ay nagsisimula sa tahanan. Kaya sa mga magulang, mahalaga po ang inyong gabay. Sa tulong rin ng mga paaralan, mas mapagayaman ang magandang asal gamit ang character-based education. Maaaring implementa ang ICAN character curriculum na magtuturo ng ABCs of life, ang attitude, behavior at character. Bawat isa ay may mahalagang parte sa pagbuo ng pagkatao ng bawat bata. Kaya ikaw, tayo ay dapat maging mabuting ehemplo. Isang paalala mula sa DZDG 645. Balitaan na, Pilipinas! Ang oras, 2 minuto, malipas ang alas 4 ng hapon. Kung sa Pilipinas may data breach sa mga pasaporte, sa Singapore nanganganib ang pribadong impormasyon ng libo-libong individual na HIV positive matapos itong matangay ayon sa mga otoridad. Patrol ang Bayan 44, Ria Tabihes sa balita. Ria, konektado ka na. Ninakaw at ipinakalat online sa Singapore ang pribadong impormasyon ng nasa 14,000 HIV positive na karamihan ay dayuhan ayon sa Ministry of Health. Kaugnay dito, nagbabala ang mga otoridad sa posibleng pagpapakalat muli ng mga datos na nasa kamay pa rin ng Amerikanong suspect kahit na-block na ang access dito. Para sa DZDG, Patrol ang Bayan 44, Ria Tabihe, walang bawat na maghatid ng balita. Sports Balita! Katatapos lang ng laban ni Pacquiao pero mukhang mapapasabak na naman dahil hinamon ulit ni Australian boxer Jeff Horn ang pambansang kamao matapos ang kontrobersyal na pagkapanalo dito noong 2017. Patrol ng Bayan 35, James Payog sa balita. James, konektado ka na. Patutunayan ni Jeff Horn na tama ang resulta ng laban nila ni Manny Pacquiao noong 2017 kung matutuloy ang nais niyang rematch. Marami kasing hindi kumbinsido sa dating unanimous decision para sa WBO welterweight title na pabor kay Horn. Handa na ang promoter ni Horn na makipag-usap sa Premier Boxing Champions para matuloy ang rematch. Para sa DZDG, Patrol ng Bayan 35, James Payog. Walang pa ako magatid ng balita. At iyan ang mga balita at isyong tinutukan, sinuri at pinag-usapan ngayong araw. Sa ngalan ng bumubuo ng DZDG News and Information Center, kasama ang ating sound engineer na si Michi Malate. Maraming salamat sa inyong walang sawang pakikinig. Ako si Tony Del Rosario. At Shermie Solarte. Basta't balita ang mapagkakatiwalaan. Inyo lamang mapakikinggan dito sa Balitaan na Pilipinas.
Anchor 1, Jessica Spang. Anchor 2, EJ Mira. News Presenter 1, Ruben Calagos. News Presenter 2, Tin Hernaez. News Presenter 3, Andre Rez. News Presenter number 4, Asher Boso. Testing mic 1, 2, 3. Testing. Hello. Testing mic 1, 2, 3. Testing. Radyo Serbisyo sa East 45. Testing. Testing. 1, 2, 3. Testing. Testing. Hello. Testing. Testing. Hello. Testing. Testing. Mic testing. Testing. Mic testing. 7. 7. Mic testing. 7. Mic testing. Mic 7. Mic testing. Mic testing 7. Mic testing. 7. Mic testing 7. Mic testing 7. Mic testing 7. Mic testing 7. Hello. Testing mic 7. Testing. Hello. Testing. Hello. Testing mic 1, 2, 3. Testing. Testing. Hello. Testing. Testing mic 1, 2, 3. Testing. Hello. DCDG! Laging naka-alerto! Hindi lang maaasahan, kasangga ng sambayanan. Aksyon at paglilingkod! DZDG, DZDG, Radyo Serbisyo sa East 45. Member KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Hatid sa inyo ng DZDG, Radyo Serbisyo sa East 45. Narito ang pinakamaiinit na balita ngayong araw. Ito ang Kasangga Balita Nationwide. 407. Magandang hapon mga kasangga, ngayon po ay Miyerkules, ika-30 ng Enero, 2019, mago sa Jessica Spang. Pinakamahalagang balita at tapat na paglilingkod ang hatid namin sa inyo. Ako naman inyong kasangga, EJ Mira. Narito po ang mga tampok na balita ngayong araw. Health workers magsasaka sinuportahan ang pagtaas ng buwis ng tabako. Mga teachers tinutulan ang panukalang Human Rights Act. Kaso ng HIV sa Singapore isinapubliko ng isang Amerikano. DZDG, Radyo Serbisyo sa East 45. Yan ang mga headlines, narito po ang mga detalye. Sang-ayon ng mga health workers at magsasaka na taasan ang buwis ng tabako. At yan ang tinutukan ni Kasangga 03 Ruben Calagos. Sinuportahan ng ilang mga health workers at magsasaka ang panukalan ng Senado na itaas ang buwis ng tabako sa bansa. Nakasaad sa nasabing panukala na itaas hanggang sa 70 piso ang buwis ng nasabing produkto. Ayon kay PhilHealth Independent Health Director Anthony Liajon, makatutulog ang desisyong ito upang madagdagan ang pondo para sa mga health facilities. Ito ang Kasangga 03 Ruben Calagos, DZDG. Tinutulan ng mga teachers ang panukalang isinulong sa Kamara na Human Rights Security Act. Ibalita mo, Kasangga 21, Tinonaes. Ipinababasuran ng mga ACT teachers ang isinusulong na panukala na Human Rights Security Act sa Kamara. Ayon kay Representative Antonio Tinio, nababahala silang abusuhin ang karapatan at kalayaan ng bawat isa sa bansa. Dagdag pa ni Tinio, nakapaloob sa panukala na magiging bantay ang militar at pulis sa pagpapatupad ng batas. Ito ang Kasangga 21 Tinonaes, DZDG. Isinapubliko ng isang Amerikano ang datos ng mga nagna-positibo sa HIV sa Singapore. Detalye mula kay Kasangga 30 Andre Raz.
Ipinagkalat ng isang Amerikano sa internet na umabot na sa 14,200 ang nagpositibo ng HIV sa Singapore. Ayon sa Ministry of Health, ninakaw ng nasabing Amerikano mga data breach na ito sa isang Singaporean doktor. Samantala nahaharap sa kaliwat ka ng kaso ang suspect. Itong kasangga 30 Andre Ross, DZDG. Ang ibang mga balita sa pagbabalik ng Kasangga Balita Nationwide. Ang mga balitang ito ay hatid sa inyo ng DepEd at DCDG. Inang bangus, saan ka pa pupunta? Paghanap lang ako ng makakain, anak kong bangus. Mag-iingat ka po, ina! Saan? Inang bangus! Ayon sa Oceana Organization, 10,000 kaso ng dynamite fishing ang kanilang naitatala bawat araw. Ang nasabing problema ay malaking suliranin ng Cebu City. Huwag nating kitilin ang buhay ng mga naninirahan sa dagat. Karagatan ay pangalagaan, dynamite fishing ay iwasan. Isang paalala mula sa DNR at ng himpilang ito. DZDG, Radyo Serbisyo sa East 45. Number 1 sa Panggasinan. 411. Tuloy pa rin ang ating balitaan para sa sports balita. Nais na magkaroon ng rematch ng isang Australian boxer sa pagitan nila ni Manny Pacquiao. Balita mula kay Kasangga 33 Servoso. Hinamon ni Australian boxer Rafor na rematch si pambansang kamao Manny Pacquiao. Ayon kay Horn, upang mapatuyan ng tama ang naging resulta ng kanyang unang laban. Dahil ito, usap-usapan ang kanyang pagkapanalo noong 2017 sa kanilang paghaharap. Ito ang Kasangga 33 Servoso, DZDG. Sumainyo ang kalipunan ng pinakamalalaki at pinakauling kaganapan ngayong araw. Ako si EJ Mira. At ako naman si Jessica Spang. Maraming salamat sa pagsubaybay. Ito ang Kasangga Balita Nationwide. Testing. Hello, testing mic 1, 2, 3. News Anchor 1, Jessica Spang. News Anchor 2, EJ Mira. News Presenter number 1, Ruben Calagos. News Presenter number 2, Tin Ernoes. News Presenter 3, Andre Rez. News Presenter number 4, Asher Voso. News Anchor 1, Jessica Spang. News Anchor 2, EJ Mira. News Presenter 1, Ruben Calagos. News Presenter number 2, Tin Ernoes. News Presenter 3, Andre Rez. News Presenter number 4, Asher Voso. Ang
News Presenter 1. News Presenter 2. News Presenter 3. News Presenter 4. Unang tagapaghatid balita. Unang tagapagbalita. Ikalawang tagapagbalita. Ikatlong tagapagbalita. Ika-4 na tagapagbalita. Anchor 1. Technical application. Tagapagbalita. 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 Tagapaghatid balita. Tagapagbalita. Tagapagbalita. Hatid balita. Technical application. Tagapaghatid balita. Tagapagbalita. Tagapagbalita. Tagapaghatid balita. Tagapaghatid balita. Tagapagbalita. Tagapaghatid balita. Okay na yan. DZDG 645. Sentro, Pilipinas. Oras sa buong kapuluan, 21 minuto makalipas ang ika-4 ng hapon. Ngayon ay Miyerkules, ika-30 ng Enero 2019. Sa ulo ng mga balita, teachers ipinapapasura ang Human Security Act sa Kamara. Senado, tinumog ng pabor at hindi pabor sa taas buwis ng tabako. Jeff Horn planong makipag-rematch kay Pacquiao. Magandang hapon, Pilipinas. Magandang hapon, Lingayen, Panggasinan. Kami ang inyong tagapaghatid balita. Vin Sunga. At Erica Valdez. Ito ang Sentro, Pilipinas. Teacher, hindi pabor sa Human Security Act. Ang detalye mula kay Andrea Lugarda. Ipinababasura ng mga kinatawan ng ACT teachers na sina Representative Antonio Tino at Franz Castro ang panukalang batas sa Kamara ukol sa Human Security Act. Nakapaloob sa RA 9372 o the Human Security Act of 2007 na magiging pantay ang kapangyarihan ng militar at mga pulis sa pagpapatupad ng batas kasama ang pagkakaroon ng death penalty sa bansa. Nangangamba ang mga kinatawan ng ACT teachers na matabunan ng panukalang ito ang pinaiiral na karapatan at kalayaan sa bansa. Andrea Lugarda, Sentro, Pilipinas. Samantala, mga kontra at sumasang-ayon sa pagtaas ng buwis sa tabako sumugod sa Senado. May detalye si Alford Almero. Tinumog ang Senado ng mga pabor at kontra sa panibagong pagtataas ng buwis sa tabako bilang pagsuporta at pagkontra sa panukalang dinidinig ng Senado. Ayon sa pahayag, PhilHealth Director Dr. Anthony Liachon, makakatulong ang malilikom na pondo mula dito sa mga programang pangkalusugan. Iginiit naman ni Mario Casabal ng Tobacco Growers Association na papatayin ng panukala ng kabuhayan ng mga magsasakang umaasa lamang sa pagtatanim ng tabako. Alvar Dalmero, Sentro, Pilipinas. Rimas sa pagitan ni Pacquiao at Horn, matutuloy nga ba? Yan at ang iba pang balita sa pagbabalik ng Sentro, Pilipinas. Nasaan ba si Leia? Kanina pa siyang wala. Andito ako. Sumama na ako sa proyektong sinasagawa ng mga sangguniang kabataan. Para saan?
para sa pagtuturo ng kabutihang asal at pagbibigay ng edukasyon sa kabataan ukol sa kahalagahan ng isang magandang pag-uugali para sa pagpapatibay ng ugnayan ng mga kabataan. Pagkakaisa ng mga kabataan, tulong sa mga kabutihang asal. Tama! Kabataan ngayon ay pasaway na, kaya turuan mabuting disiplina. Masamang ugali ay iwasan na, baka ito ay iyong makasanayan. Makikita mo ang kagandahan, pag karakter, disiplina ay ginamitan. Magandang asal sa kabataan, magandang halimbawa sa kinabukasan. Ang mga kabataan ay ang pag-asa ng bayan. Kabutihang asal ay ituro upang matibay na samahan ay masigurado. Maging isang mabuting halimbawa sa iyong kapwa. Isang paalala mula sa paboritong himpilan ninyo. Nagbabalik ang Santro, Pilipinas. Libo-libong individual apektado sa data breach sa Singapore. Para sa detalye, narito si Jessica Sabirola. Ninakawan at pinakalat online sa Singapore ang confidential na datos ng nasa mahigit 14,000 individual na positibo sa HIV. Kabilang ang mga pangalan, contact details, HIV test results at iba pang medikal na impormasyon sa nanakaw na datos sa mga biktima. Ayon sa Ministry of Health, isang Amerikanong nahaharap sa kaliwat ng krimen ang pinaniniwalaang nagpakalat umano ng impormasyon matapos niya itong nakawin sa kanyang partner na may koneksyon sa HIV registry. Jessica Saberola, Sentro, Pilipinas. Horn, bukas sa posibilidad na sumabak muli sa ring laban kay Pacquiao. Makitimeout muna tayo kay Carlos Descanso. Kumpiyansa ang Australian boxer na si Jeff Horn na panahon na upang magtapat muli sila sa boxing ring ni Pinoy icon Senator Manny Pacquiao. Naging kontrobersyal ang laban ni Pacquiao at Horn noong 2017 kung saan nagwagi ang Australiano sa pamamagitan ng unanimous decision. Ayon kay Horn, sakaling matuloy ang rematch ay tatalunin niya muli si Pacquiao upang patunayan na tama ang resulta sa kanilang unang laban. Sa kabilang dako, wala pang inilalabas na pahayag ang senador ukol dito. Carlos Descanso, Sports Balita. Inyong narinig ang 5 minutong pagbabalita. Muli, kami ang inyong tagapaghatid balita. Vince Sunga At Erica Valdez. Ito ang DCDG 645 Sentro, Pilipinas. Magandang hapon. Ito'y 2 minutong paghahanda para sa 5 minutong pagbabalita. Ako si Mike Cordova, Anchor 1. Ako naman si Sam Flores, Anchor 2. Lingayen de Leon, News Presenter 1. Claire Taguba, News Presenter 2. Kermangoma, News Presenter 3. Katrina Manuela, News Presenter 4. Pagsubok sa mikropono, 1, 2, 3. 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 Panggasinan. Panggasinan. Panggasinan.
Pangasinan. Kayo ay nakikinig sa DZDG 645 sa inyong mga pihitan. Radyo Balita Ngayon! Mga kaibigan, ang oras ganap ng alas 4:30 ng hapon. Radyo Balita Ngayon! Magandang hapon, syudad ng Lingayen. Ako ang inyong punong tagapagbalita, Mike Cordova. At ako naman ng inyong pangalawang punong tagapagbalita, Sam Flores. Radyo Balita Ngayon! Sa ulo ng mga balita, panukalang batas sa tabako inulan ng komento. Pag-amyenda sa the Human Security Act of 2007, pinuna. Pacquiao Horn rematch tinututukan. Sensitibong impormasyon ng mga HIV patients sa Singapore nagsikalat. Para sa detalye, nagkomento ang ilang grupo ng magsasaka at health workers sa mga bagong panukalang dinidinig ng Senado. Para sa iba pang detalye, narito si Ricaela De Leon. Tinumog ang Senado ng mga pabor at di pabor sa pinakalong batas na naglalayong itaas sa buwis sa tabako. Ayon kay Dr. Anthony Licon, Independent Health Director, nagtungo na ang mga health advocates ng ibang bansa upang suportahan ang panukalang isinulong ni na Senator J.V. Ejercito, Win Gatchalian, Risa Hontiveros at Manny Pacquiao. Dagdag pa niya, ang malilikom na pondo mula rito ay makatutulong sa pagsasagawa ng universal healthcare at health facilities enhancement program. Ricaela De Leon, nagbabalita ngayon. Samantala, pag-amyenda sa the Human Security Act of 2007, pinuna. Para sa iba pang detalye, papasukin na natin si Claire Daguba. Binatikos ng mga kinatawan ng ACT teachers na si Representative Antonio Tino at Franz Castro ang pagdinig ng House Committees on Public Order and Safety and National Defense and Security sa pag-amenda ng the Human Security Act of 2007. Ayon kina Tino at Castro, pangangamba sa seguridad at karapatan at kalayaan ng bansa dahil sa nasabing amenda na magiging pantay na ang kapangyarihan ng militar at mga pulis. Dagdag pa niya, ito ay hindi solusyon sa mga suliraning hinaharap ng bansa, bagkus ay makakaabuso lamang ito sa karapatang pantao. Claire Taguba, nagbabalita ngayon. Magbabalik ang Radyo Balita ngayon matapos ang sampaalala. Oh, pare, bakit parang malungkot ka? Wala na namang huli ngayon. Panay basura. Walang isda. Taon-taon, tonel-toneladang mga basura ang itinatapon sa karagatan na nakasisira sa natatanging yaman nito. Tulad nito ang iba pang mga ilegal na mga gawain tulad ng dynamite fishing, puro ami at pagkalat ng mga kemikal na galing sa mga pabrika. Iba't ibang uri ng isda ang nawawalan ng tirahan at tuluyan ng nanganganib. Bilang pagtugon sa pandaigdigang suliraning ng ating kinakaharap, makiisa tayo sa muling pagbuhay ng ating karagatan. Pilipinas! Tayo'y magkaisa tungo sa pag-asa. Karagatan ating pangalagaan. Tandaan, huwag magbulag-bulagan. Isumbong sa kinauukulan ang nasasaksihang ilegal na gawain. Ang mensaheng ito ay hatid sa inyo ng himpilang ito. Nagbabalik ang Radyo Balita ngayon. Para sa balitang pampalakasan, Kermangoma, ibalita mo. Handa nang lumaban sa isang boxing rematch ang Australianong boksingero na si Jeff Horn laban kay 8th Division World Boxing Champion Manny Pacquiao. Ayon kay Horn, kumpiyansa siya na muling matatalo si Pacman upang patunayan na tama ang naging resulta ng kanilang unang sagupaan. Samantala, matatanda ang naging kontrobersyal ang unang laban ni Pacquiao at Horn na kung saan nagwagi ang Australiano, resulta ng isang unanimous decision. Kermangoma nagbabalita ngayon. Samantala, nagsilabasan ang mga sensitibong impormasyon ng 14,200 taong may kaso ng HIV sa bansang Singapore. Para sa iba pang detalye, papasukin na natin si Katrina Manuela. Sinabi ng Ministry of Health, pinapaniwalaan nilang isang Amerikano ang nagkalat nito sa tulong ng isang Singaporean doctor na may koneksyon sa pagrehistro ng mga individual na positibo sa HIV. Samantala, natigil na ang pagkalat ng mga impormasyon, kabilang ang kanilang pangalan, contact details at mga medical information, ngunit nasa pagmamayari pa rin ng isang lalaking US citizen na nakatira sa nasabing bansa mula taong 2008. Katrina Manuela, nagbabalita ngayon. At yan ang mga balitang aming nakalap sa loob ng 5 minutong balitaan. Maraming salamat sa inyong pakikinig. Muli, ito ang Radyo Balita ngayon.
Test mic. Mic test. Sir, ako na lang ang magdadala nun sa akin. Sir, salamat. Ayan. O, ikaw naman, Lloyd. Sir, dito ka. Ayan. Teka lang, hindi na ko equipment, Lloyd. Ayan. Grabe. Ang layo naman yan. Wag na nga. O, yaman mo na nga yung equipment. Ayan. O, tama na. Ikaw nga, Lloyd. Kaya naiiyak ako. Sir, rest. Diyan ka. Hello. Hello. Testing mic. Testing Region mic. 18, Singapore. Hindi naman pa. Ano yun? DZ, NSPC. Receive. Hello. Testing mic. Testing mic. Hello, mic test. Hello, mic test. Hello, mic test. Hello, mic test. Hello. Private school kayo? Ano ko kabayo? Ma'am Bird!